sinasabi ng iba na ang sining daw para maging makabuluhan, dapat itong sumabay sa sinasabi nilang global market community. At dapat ito ay walang teritoryong tinutukoy o wala siyang boundary, no? At dapat mayroon siyang universal na appeal. At ang ibig sabihin nito, dapat tumatalima o tumatangkilik ito sa iba't ibang uri ng mamamayan, no? Regardless of sex, regardless of color, kulay, kultura, paniniwala o lahi. Ang daigdig ay isang, para tayo na isa sa digmaan lagi, no? Digmaan sa pakipagkumpetensya sa ating mga produkto sa pamilihan. Kung kaya't pag pumasok kasi sa mga pamilihan, makikita natin at ibang klaseng produkto na parang naglalaban, no? O nagdidigmaan, no? Pero ang digmaan na ito ay walang mga armas, no? Kung ito digmaan ito sa pagpapakita ng kanilang produkto, pagpapromote ng kanilang produkto, no? Ito yung mga sinasabi natin consumer products. No, ito yung mga pangangailangan natin sa pang-araw-araw tulad ng pagkain, mga damit, no? So patuloy na nagdidigmaan niya sa pamilihan, no? Ngayon, dahil nagdidigmaan, ang digmaan niya may kinalaman sa kultura, no? Ito yung sinasabi natin corporate identity, no? Na mahalaga to sa pagpapakita ng ating appreciation sa mga produktong Pilipino. Diyan tayo kulang kung kaya't laging dihado o hindi nabibili ang ating produkto. Pero siyempre hindi lang naman nangyari yan kanina, no? Kundi may mga pangkasaysayang batayan yan kung bakit nagkaganito tayo, no? Kinolonya tayo ng mga iba't ibang dayuhan sa mahabang panahon, no? At ang ating kultura ay pinigilang umunlad, no? Kung kaya't may pagtingin tayo sa ating sarili na para bang minamaliit natin at malaki ang pagkilala natin sa anumang produktong dayuhan o anumang naisin ng mga dayuhan na sabihin sa atin, eh, tinitingnan natin bilang isang katotohanan, no? So, naging ano tayo? Naging palaasa tayo sa mga produkto ng dayuhan. Pero panahon na, no? Na baguhin natin ang mga pananaw na to, no? Dahil sinagkaan man ang mga dayuhan ito, dapat nating balikan ang ating kasaysayan, no? Ating cultural heritage sa sinasabi, no? At dahil ang mga bagay na yan, pwede natin gamitin para magpaunlad ng ating mga disenyo o sining, no? Na matagal nang sinangkaan ng mga dayuhan para umunlad. At makikita natin yung mga resulta, no? Ng pagiging mababa na pagtingin natin sa ating kultura, no? Halimbawa, yung mga ad congress na sinasabi natin, ito yung mga komersyo, no? Lumalabas sa, o nakikita natin sa mga telebisyon, no? Pagka nagkakaroon sila ng mga kompetisyon among Southeast Asians, eh hindi na nanalo ang Pilipinas. Ang laging nananalo ang mga TV commercials ay nagmumula sa ating mga kapitbahay, no? Tulad ng Malaysia halimbawa, Thailand, no? Bakit? Nagtatanong tayo. Bakit kala ko ba mga Pilipino nangunguna, no? Sa advertising industry? Pero ang dahilan pala niyan ay dahil hindi natin nagagamit yung ating kultura para i-promote yung ating produkto. Habang yung mga kapitbahay natin, yung Malaysia halimbawa, ginagamit nila yung kanilang kultura para mag-promote ng kanilang mga produkto. Tayo, tumitingin tayo dun sa kung anong uso sa Europa o sa Estados Unidos. Ginagaya natin yung trend. No? So, ang nangyayari, sa mga competition, binibigyan ng mga mga hurado yung pagpapahalaga ng isang bansa sa kanilang kultura. So, parang may ano to, no? Parang hindi naman nakakahiya, pero nakakapangliit, no? Kung bakit sa gitna ng marami tayong talento, eh nangyayari yung mga ganitong bagay. No? Nananalo tayo sa mga paligsahan sa iba't ibang aspeto ng sining, pero halimbawa, yung may nananalo sa tulad nila Lea Salonga halimbawa, no? Pero ang pinopromote nilang sining, hindi naman talaga sining ng Pilipino, no? Kundi sining ng mga dayuhan. Bagamat hindi matatawaran yung kanilang kakayahan, no? Bilang isang artista. Pero yun ang dapat natin ipatibong sa ating mga mamamayan. Na dapat ang pagtangkilig na ito, magsisimula tayo sa saysayan, no? Magsisimula tayong ungkatin yung ating mga
mga cultural heritage nga, no? Mga disenyo na hindi umunlad. At gamitin natin ito sa pag-promote ng ating mga produkto. Na siya ang nagiging batayan ngayon ng mga parang consumers, no? Sa iba't ibang daigdig. Dati, nananaig yung sinasabi nilang the less is more, no? Ito yung mga European concepts, no? Sa paggawa ng isang produkto. Pagkatapos ngayon, ang nagiging trend pala, hindi na yung the less is more, no? Form follows emotion. So pag sinabi yung form follows emotion, may kinalaman na yung ano dito, no? Pagpapakita ng ating kultura, pagpapakita ng ating sining, no? Yung kung Asian yan, dapat yung produkto mo mukhang Asian, no? Walang duda, halimbawa na anumang produktong gawin ng Hapon, eh, kaya sa malayo natin tinitinan yung mga produkto nila, eh talagang, kumbaga, Japanese, no? Ganun din naman yung produkto ng China, no? Kahit siya natin tingnan ang angulo, eh, talagang China, no? Dala-dala yung sining, no? Ng kanilang bansa. Kung kaya, pagdating sa mga paglalaban-laban, no? Ng ating mga produkto sa merkado, sa buong merkado, eh lagi tayo nadidihado. Hindi tayo makatapat, no? Dahil nawawala ng identity yung mga produktong ipinapakita natin sa buong mundo, no? So hindi pa huling lahat, no? Ang sinasabi lang natin dito, yung paglapat ng Filipino culture, yung pagkakaroon ng kamulatan ng nasyonalismo, yung pagtangkilik natin sa ating produkto, ay isang step yan para magkaroon ng tunay na pag-unlad na sariling atin, no? Dahil alam naman natin yung mga dayuhan, nag-i-invest yan dito, hindi naman para tulungan talaga tayo, essentially, no? May mga pansamantalang trabaho, pero pag kumita na sila, eh, nag-aaral sa balutan yung mga yan at lumilipad sa ibang bansa. So, naiiwan tayo na para tayo nga, naging dependent lalo sa kanila, no? Sa ibang bansa, ang karanasan nila, protectionist, kung tawagin, no? Iyan ngayon ang isa sa mga problema, no, natin sa kung anong klaseng policy para pangalagaan ang ating resources, no? Dahil may isang diskurso na isa yung protectionist, yung isa naman yung pag-open up, no? Yung tinatawag nating free trade, no? Ngayon, nagtatalo-talo yan, no? Pero nananaig ngayon yung sinasabi nating konsepto ng free trade. Dahil nga naging miyembro tayo ng World Trade Organization, so lahat ng produkto nang gagaling sa iba't ibang maunlad na bansa ay tinatanggap po natin ng malaya yan, no? Na walang trade barrier kung tawagin. Pero ito ba nakakatulong sa atin? Sa mahabang panahon na ginagawa yan ng mga dayuhan sa atin, wala naman tayong napala, no? Parang it's about time na yung damdamin ng pagiging makabayan, yung nasyonalismo na sinasabi natin, ay dapat yun ang maging batayan, no? Sa anumang gawain, no? Anumang endeavor, no? Paglikhaman ito ng sining, paglikhaman ito ng produkto, ay dapat nakalapat yon. Dahil sabi nga natin, ang ibig sabihin ng pagiging makabayan, pag binili mo yung sarili nating produkto, ay yung pera pong kinikita ng mga manufacturer, local manufacturer natin, ay umiikot lang sa ating bansa. Habang yung mga dayuhan nag-i-invest dito, eh pag kumita sila, inuuwi nila sa ibang bansa yan, sa kanilang bansa. So lagi tayong may utang. Lagi tayo may trade deficit, ano? So, yun ang kahalagahan ng kung bakit yung pag-a-apply ng nasyonalismo, hindi lang, lumalabas hindi lang sa sining, kundi maging sa lahat ng aspeto ng buhay, no? At lalo na ngayon, ayun na nga, no? Nasa isang pre-trade tayo na ang dala-dala na prinsipyo, yun kung tawagin nila, yung neoliberalism, no? So, iyan yung pinakamalaking threat ngayon sa ating bansa. Dahil kung hindi natin bibigyan ng proteksyon, alam mo yung mga foreign investors, sa kung gusto man nila ng mga pagbabago sa ating saligang batas, hindi naman talaga kung para paunlarin yung ating bansa, no? Dahil ang gusto nila, extend lang yung power nila sa atin. No? Nandiyan dyan yung application, halimbawa, ng intellectual property rights o yung patent na sinasabi, no? Na para bang lahat na lang ng makita, ma-explore nila, ma-exploit nila sa ating bansa, ipapatent nila sa kanila. No? At magbabayad ka ng royalty sa kanila. No? Pagkapos nandiyan yung dapat ang gobyerno umalis, no?
Huwag makialam sa mga yung mga strategic industries tulad ng ano, transportation. So katulad ng MRT, lahat yan pinaprivatize yan. No, dapat i-open yan sa mga foreign investors kung meron. No? Tulad ng telecommunication. Napaka-strategic niyan sa buhay ng isang lipunan, privatized na yan. Ano? Katulad ng banking, lahat yan. Energy, no? Alam naman natin na yung communication, tulad ng Meralco, no? PLDT, pag-aari lang ng isang malaking consortium. No? Na basically, alam natin, dayuhan na nagmamayari niya. So, panahon na na itaguyod natin yung pagiging makabayan sa lahat ng aspeto ng buhay dahil ito yung survival mismo ng ating bansa.